Yun na. Gagamba natin, 36.1. Yeah. Si Double J, si Sana Delvin TV. makapili na magandang laban to. Yan, kalaban, magkalaban. Yan, konti na lang, ilang fight na lang to. Alright. Nalaban ko. Ang laki pala ng kay Delvin pag nakita Yun na. Ang tapang ng kay Double J, bumabalik pa rin, oh. Yun, yun. Pero salbahe din kay Ano, nasa baba, oh. Inuulang ako kayo lang. Lag. Pero hindi magandang panalo yun yung tumakbo sa ano. Eh, Magandang laban to, mga gamba. Ay, nanghihinala. Parehas may yung tama. Ito rin, oh, ganyan din maglakad. Pero nakapunto si Double J. Ay, matapang tayo double. Grabe, nasundo kay Double J. Tapang ka double D talaga, no? Mautak lang pala sa laban. Tapang ka double G. Grabe naman yan, Double J. Galing. Galing ka double Galing eh, no? Nakachamba lang tayo. Okay, sasayad mo. Okay. Ayan. Nakachamba po tayo kay Delby. Sayang na gagamba ni Delby. Malaki, oh. Atin nyo. Ayan. Nakachamba tayo. Chamba lang to. Chamba yung dilaw. O kaya yung... Galing ka din laban eh. Talo si Delvin, panalo si Double